Alenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Hungry Seafoods Buffet dito sa Pandan, Tabon Road. So ito na yung papuntang Fiesta Tabon. Makikita nyo guys sa pinakaharap natin, ito na yung pinaka-landmark natin, yung Power Fuel Gasoline Station. So yun yung pinaka-highway. Ito yung papuntang AUF, ito na yung papuntang Marquee. Madaling-madali lang naman siyang puntahan. Kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng Monday to Sunday, 11 AM to 11 PM. Yan, nag-offer sila ng Seafoods Buffet. Eat all you can. Tapos meron silang sanggipsal and chicken wings. Mamaya pag-usapan natin kung magkano ba yung mga prices ng mga unlimited nila. Ito na nga kabalin, no? Nandito na tayo sa pinakaloob ng Hungry Seafoods Buffet. So ayan, makikita nyo, mayroon silang all-fresh dining dito. Marami silang available na tables and chairs. So dito sa kabila guys, pwede kayo nga mag-Buddha seat yan. May 4 tables naman sila. So later dun yung pinaka-peso natin. Yung buffet area nila nandun na, and kagandahan dito guys, marami silang staff for sure. Isa, maka-accommodate naman lahat ng mga customers nila dito. So ito yung pinaka-parking, walang problema sa parking lot kasi sobrang luwang and very spacious yung pinaka-parking lot nila. So ito na kabala, check natin yung sa buffet area nila. So later pag-usapan natin yung mga set A, B, C, and D nila. So ito yung seafood Cajun. Meron tayong ham dito, tapos yung kamansi. And ito syempre isa sa mga favorite natin, kare-kare. And then hindi mo mawawala dyan, ito nga pinaka-Shanghai. Sisig ng puso na saging, menudo. And meron din silang lechon kawali. Tapos yan, kung mahilig kayo sa gulay guys, meron silang pinakbet. Siyempre yung seafood, chicken, barbecue. Tapos yun guys, napakasarap nito. Yan, may ampalaya, sitaw, tas okra, and buro. Tapos partneran mo siya itong tilapia nila. Napakalaki ng tilapia. Chicken barbecue, meron din sila. Meron silang soup dito. Ayan. And of course, di mawawala dyan yung mga desserts nila. Minatamis na saging. And ito yung mga ibang desserts. Ayan. Meron sila lechon. Kung gusto nyo ng halo-halo, pwede kayong kumuha ng halo-halo. And of course, yung pinaka-drinks nila nandito rin sa tabi ng dessert station. Yun guys, no, habang hinihintay natin maluto yung pinakasanggipsal natin. So kakain muna ako itong kinuha natin sa pinaka-buffet. Yan, napakarami yung pagpipilian sa buffet nila. Imagine 329 pesos guys. Makakatikim ka na ng garlic butter seafood, and then seafood Cajun, and syempre yung mga Pinoy dishes. Tapos plus pa yung mga dessert nila. Mga inihaw, marami kayong pagpipilian. So kinuha ko, meron tayong dito garlic butter seafood, seafood Cajun, lechon kawali, Shanghai, and of course favorite natin na kare-kare. Sa dessert nila, kumuha tayong minatamis na saging and yung pinaka-less flan. So tikman na natin. Kare-kare. Lagyan natin ng buo. Siyempre kare-kare guys, lagyan natin ng bagoong, and of course yung kanin. Lechon kawali, actually meron silang available na suka doon. Hindi na lang din ako kumuha. Napaka-crispy. Garlic butter seafood. Dahil seafood lover tayo guys, kaya halos kinuha ko itong garlic butter seafood nila. Syempre yung seafood Cajun din natin pinalagpas dyan. Normally mixed seafoods naman yung makikita nyo dito. Meron dyan shrimp, crab, and of course yung pinaka puset. Tapos yan yung mga taong.
Yun guys, na bago natin tikman ito kanilang unlimited sanggipsal and of course yung unlimited chicken wings nila and yung kanilang buffet. So kanina kumuha na ako sa kanilang buffet. Pumili lang ako yung gusto natin kainin. Of course, hindi natin pinalagpas yung kanilang mga seafoods. So pag-usapan muna natin yung mga prices nila dito sa kanilang ino-offer na unlimited and buffet ni Hungry Seafoods Buffet. So ito yung pinaka-menu nila guys. So sa set A natin, 329 pesos unlimited seafoods and buffet. So sa buffet nila guys, almost 15 dishes or more yung siniserve nila, and of course meron na siyang dessert and drinks. Set B natin, 199 pesos itong kanilang sanggipsal. So sa sanggipsal nila, tatlong flavors yung pinaka-pork nila. So meron tayong plain, meron tayong bulgogi and sweet and spicy. Sa set C nila guys, ito yung 289 pesos. So only 24 flavored chicken wings. So under ito kay Wing Shot Unlimited. So ito na guys, 289 pesos unlimited chicken wings na kayo. So sa set din nila, kung gusto niyo mag-unlimited chicken wings and sanggipsal, dadagdag lang kayo ng 10 pesos guys. Unlimited chicken wings and sanggipsal na. Yung kabalel, luto na yung ating sanggipsal. So yan, pinagsama ko na yung bulgogi, sweet and spicy, and then yung pinaka-plate. Lagyan natin ng hamjang, and of course lagyan natin sa pinaka-daon. Tag nyo na guys yung mga friends nyo and family nyo na mag-crave ng sanggipsal, chicken wings, and unlimited seafoods and buffet ni Hungry Seafoods Buffet dito sa Angeles City, Pampanga. Kimchi. Cucumber na may I think mayonnaise, masarap. So isa sa mga side dish nila. Sarap. And guys, no, hindi lang naman pork meat yung isa-serve nila. So may dalawa silang flavor, sweet and spicy, and yung kanilang bulgogi. And gusto ko lang sabihin, kung may mga special occasions kayo, pwede nyo rin gawin dito sa Hungry Seafoods Buffet. Napakaluwag naman ng pinaka-pwesto nila and napakaraming available na tables and chairs. I think kasya dito kahit 50 packs. Yan, tikman na natin yung kanilang mga chicken wings. Yan guys, bago natin tikman yung mga chicken wings nila dito sa Hungry Seafoods Buffet, sign muna natin mga flavors nila. Meron silang soy garlic, spicy salted egg, hickory barbecue, sriracha, sweet chili, garlic parmesan, buffalo, sweet and sour, spice maple, mango habanero, lemon glaze, teriyaki, orange chicken, and yung pinaka-classic. Unang napansin ko sa mga chicken wings nila guys, napakalaki ng cut or yung laki ng pinaka-wings nila. Siyempre, yan, pinaka-importante kasi sa akin kung nag-moist talaga yung pinaka-chicken. Tikman na natin. Approve guys. Yan, kita-kita nyo naman ang lambot ng chicken nila na of course nagmumoy sa loob. Bale, natikman na natin lahat yung sanggipsal and of course yung unlimited chicken wings. Siyempre hindi na rin natin pinalagpas yung unlimited seafoods nila. So garlic butter seafood yung kanilang seafood kajon. The best guys, and of course samahan mo pa ng mga buffet nila
And inulit ko yung price sa kanilang Ali Seafoods and Buffet is 329 pesos. Sa Sanggipsal is 199 pesos. Sa kanila namang chicken wings 289 pesos. And kung gusto mo ng combination, dagdag ka lang ng 10 pesos, 299 pesos guys. Unlimited chicken wings and unlimited Sanggipsal na siya. Napakasulit guys. Yan, tag mo na yung friend mo na gusto mo makasama dito sa Hungry Seafoods Buffet dito sa Pandan na Tabun Road papuntang Tabun Fiesta and City Center yung pinaka place. Nasa tapat siya ng Power Pila Gasoline Station. Yan, open sila daily 11 AM to 11 PM. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kababayan natin dyan itong Unlimited Seafoods and Buffet ni Hungry Seafoods Buffet dito sa Angeles City, Pampanga. Until our next vlog, peace out!